ka-dragon, ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yan, for today's episode guys, nandito ulit tayo sa ating fish pan. Fish pan namin na nandito ulit tayo sa fish pan ni Uncle Daniel Ramos. Yan, thank you so much Uncle Daniel dahil inaalaw mo kaming mangawin dito, maggayad. Pero ngayong araw guys ay gagamit tayo ng patanga traps. Kasi last time hindi natin siya nasubukan. Bago man lang masira yung ating patanga guys, gamitin naman natin dito sa palaisdaan. Kasi doon sa atin yung pumapasok doon maliliit. Kaya dito siguro try natin baka may pumasok na malalaki. Saan pala G yung order natin na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 kilos. Kapopost lang namin kaninang umaga. Dapat pala kahapon namin siya pinost para marami pa-order. Siyempre mamaya guys, i-deliver din natin yan. Kaya wag na nating patagalin. Baka abutan tayo dito ng kasi pananghalian daw nila yung tilapia. So let's go mga ka-dragon. Tara na! So ayun mga ka-dragon, kukuha tayo ng kangkong para pamain sa ating patanga. Sana kahit karalagay natin madaming makuha. Kasi kailangan mabilisan. Mabilisan. Anong oras na ba? Magna 9. Yung iba gusto ng malalaki. Pag-ihaw siguro nila. Masarap kasi mag-ulam ng tilapia ngayon at naulan. Saluyot, hindi kaya pwede? Baka gusto nila tong saluyot. Parang kasarap yung kamote. Parang kasarap maghingi. Lao kasarap. Maghingi tayo kaya. Mamaya. Maghingi ako mamaya. Kalusog. Sarap isaw-saw yan. Oo. Lalo ngayon na? Masarap ng mga nilaga ngayon. Apo ata tayo, upat sa doon. Ayan, bagong-bago pa yung ating patanga. Ipa-experience naman natin sa kanya yung maraming huli. Ayan mga ka-dragon, may dala tayong dalawang pangawin. Para sure ball. Ako na yung gulok, eh. Wala kang din sa mag- Hindi mo pa yun pinakain, Rod? Wala pa. Ayun, ang dami mo. Yan, tamang-tama guys, hindi pa nila pinakain tong mga isda. Sana magpasok sila sa ating patanga trap. Ayun mga ka-dragon, balikan na lang natin yan mamaya. Mapapansin naman natin yan kapag may pumasok, magalaw yung patanga. Eh, si Ate Joan pala hindi natin kasama dahil nag-alaga siya ng bata. Pero nga, para kwan. Wala akong kawil eh. Wala akong pagkawil. Ikaw ang nawalan, ikaw ang may dala. Iniwan ko lang saglit, kinuha na kaagad. Nakaisa na agad si Auntie Willie, guys. Ang ating pamain ay kuhol. Ay na, nagdakol. Ang kalaki Wow. Oo, na yung kwaraw. Di masal.
Masama ang panahon guys, makulimlim ang panahon. Mukhang may bagyo. Kahapon nagbaha pala Kalantipasay. Ayan guys, ang laki ng nakuha ng Ligaya. Wow. Oh, kalaki nga. Oh. Wow. Taas mo ngante. Yan. Din nga pagkulang, mayroon na. Pagbalik, meron na. Uwa. Mas maganda kung ilalim lubog mo yung mabuti. Mukhang nalalamangan na kayo ng Ligaya. Galaw-galaw guys. Si Gigi, zero. Wala pa nga. Talaki pa naman ang lagayan ko eh. Ibigay mo na yun. Ibigay mo yan. Wala nga makuha kasi sa kalit mga dito. Ayan, ante. Nabato man. So, ayan mga ka-dragon, kapag matumal ang ating nakuha sa kawil, baka maggayad na lang tayo. Kasi baka tanghaliin tayo yun, pananghalian ng mga nag-order. Tignan kayo natin, patanga, baka may laman na. Kabay. Santi Ligaya, walang ginawa kundi magkontra, made. Sabi niya, pag bulati daw ang pinain namin, hindi daw bilhin nung ayaw Bakit daw. alam niya pa? Kahit siya lang man yung may ayaw. Yo! Kaliit yan, ante. Ito na lang kayo magbanit, ante. Hindi mo man isama yung bulate? Nagkuha nga kung bulati. Mahugot mo man yung bulati pag tinanggal mo yung sima. Hindi man maiwan yon. Ako rin kaya magkawilante. Baka sakaling suritain tayo. Ayun, may gakain. Nagungot natin kakadwami. Wala nga makuha, wala nga magkain. Katapang talaga ng auntie ko na yan eh. Wala nga panghati. Taray ni Auntie Ligaya, panay ang angat Araw mo ngayon, ante. Layan ay! Hihi! Nice. Pero medyo maliit, pero okay na yun. Kasi may mga order din sa atin na yung hindi daw masyadong malaki. Yung 4 daw ang kuhan. Ay, 4 na piraso ang isang kila? Malalaki? 405 kasi yun na yung ginatibang namin dati. Pwede na ito na? Maliit. Ayun, Kanti Ligaya kalaki. Rod, pwede na ito, Rod. Pwede na raw. Mali kasi ang hawak mo. Ganito ang hawak mo. Uber. Laki nitong nakuha na auntie. Oh, Kung magkalaw, hindi ko kaya. Nandyan sa lubog. pwede to. Pwede yan. Oh, pang pulo natin sa malalaki. Pag ganyan kalaki, mga ilang kilo, ay ilang Apat lang piraso? siguro. Kapag eh. 4-5 Ang isang kilo. 4-5? Pwede. Dapat lang yan. Hintay siya mo yan. May sa pala ano ko kabisi ko. Pa. Pinagapang ko. Ewan mo din. Tatakaw pa. Kadami nang nakuha ni tita. Oh, pwede bisi ko ito. Habuko ha. Kahaba kasi ang kawil mo. Malalim kasi ito dito. Hindi kaya ng kawil maliit lang. Pag napatublak ako, magbalik to sa may pan. Pwede tayo magkabenta? Dun sa dun. Kung may kasama ka, alam, may nagkain. Hindi ka mo marunong sa gilid. Ayun na eh. Nung pa nga, konti lang nakuha natin. May lalaki pa. Pinangin na lang sa gilid-gilid. Yan, may nagkakain, may nagkakain. Angat ko nila. Bayad kasi ako eh. Pag hindi mo bayad eh.
Baka hindi niya pa man na ano. Kahit din nyo. Una tayo pakaliwa ang hila mo tayo. Ah, kaliit. Baby shark. Baby tilapia. Balik kita. Bulate rin daw, hindi uod. Ang kanda kayo ditaggatang. Katigas ang ulo nyo, ang kanda kayo ditaggatang. Lay! Nagsilabasan ng te. Kalapad mo pa ng Tayo mo. Dahil Na pa ako matutuwa. na. Nakadali rin si For JJ. the first time, after 2 hours, nakakuha din. Ay, buti na lang naglipat pa ako. Hindi, pero nga. Nakaisa pa lang ako. Para sa impact. Bali. Tay siya. Gusto ko lawanan. Hindi nga magkuha kayo siya sa timba niya. Kuha ng bulate. Ayun! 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 Pula! Pula! Oh, nice catch, camera girl! Ulahan. Ay! Kalaki! Shit! Kapula! Ay! Ang kalaki! Kalaki-laki eh! Bulagat! Lagat ni Kwarong. Muta eh. Doon na nga sa Santipasay na mo. Pag hindi ka nasugat doon. Katadim-tadim ng palikpik na. Ayan! Natili gaya! Wala na naman. Hala. Catch and release to guys. Simula na naman. Ay! Ate! Ate! Wow! Kwarong. Ipag-ilid mo nante at baka nga matanggal sa ano. Magbalik na naman. Ay na, Diyos ko. Ay, uray lang natiktot yung mga kapitbahay na. Ay na. Hindi ko na mahawakan bro. Bakit? Masyado ba kaming maingay at napapunta kayo dito? Yes, smart. Puno yung kwarog. Ang mga Tara. Tignan natin guys yung ating patanga truck. oh my god, super malamig. Abaw lang oh. Ina. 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 Lalami isyaw. Ay! Ay! Sana marami. Hala! Hala! Kaliliit! Maliliit. Hala, ba't kaliliit man? Ha? Balik natin. Wala tayo, wala. Doon natin ilagay. Tara. Para malalaki doon oh. Oo, maliliit dito. Parang banak te. Tingnan ko lang. Uy, ay, ay, ay! Bakit? Bakit? Huwag kayo mag-away, huwag kayo mag-away. Kamera oh. Mag-away ang mga bata. Gusto, kalaki yan, ante. Kaya nga, hindi ko maputputan ulit. Sugat pa ako. Aroy. Nagbasal na eh. La. Aroy. Ay na. Ba't kanina hindi tayo kasi? Try mo lang dyan, ah. Dito yung malalaki eh. Nakalubog, di ba? Eh, doon yung kwan niya, Je. Yan, baliktad mo. Yan.
Kuya daw no, yung pakat ko. Bala na, tirada yan namin ng panay. Balong yung kawil namin, balong. Yan pa naman yung gusto yung puseng, yung pulahan. Dalawang yung Ayun, pala kayo. Kapula ka. Tilapia. Malaki, kaganda. Kasima kayo. Kaganda. Ito, tilapia. Ito yung ina. Ako nga muna lang magbanto. Aray! Aray! Sayang! Dito lang siya, oh. Dito lang si Mabit, oh. Hindi pa masyado nakakapit. Ako kahirap. Hindi, dito lang pagkasabi ng Sima. Ano? Ayan! Wala na, medyo maliit. Okay lang yan. Abe, yung pan! Oh, lalagyan daw. Napalitan talaga kayo. Oh! Ning! Wow! Okay. Kabutin natin na yun. Tadaw. Oo nga, pag ano nagpulipagpag. Talagang tusok ang ano pa. Alam mo, day! Ako nga may sugat na rin. May malaking malaki. Sino nakakuha ng malaking malaki? Kante pasing. Parang ito yung kilapan ah. Kantisyon. Malaki sa kanila no. Oo, ayan o, kalaki oh. Kalapad. Wala guys, bagsak kami sa kawil talaga. Yung pumapasok sa ating patang ay maliliit. Sayang! Pero tinry pa naman namin ni Gigi pakat ng patanga kung may magpasok. Yun, nakadali na naman si Tita Pasita. Pupula nang nakukuha man te. No? Ipatan lang iba dulo. Sila. Yun, talagang wala silang kawala. Sa gitna talaga lahat. Ayun, Kante, kapula na naman. Malalaki talaga ang nagkakain. Kaliwa tayo ang hila na yan, sa kaliwa. Yeah, Gigi! Tama na. Pangatlo ko pa lang to. Kanina pa ako nag-aabot. Laki yan ah. Pulahan din siya kasi hindi masyadong mapula. Hindi mapulang lips. Ayun. Hihi. Hoy, kurati mo yun. Ayun nila yung ano, matigas na pamain na ano ng kuhol. Gusto nila yung malambot. Talagay ng matigas. Hindi pa ako Okay, naman ako. Huli na yan tayo. Ayun ante, ayan na. Ay! Sabi sa'yo, mas ano eh. Okay. Magandang pagkakadami. Lunok na lunok. Kasi mas matakaw yung pagbulate eh. Teka mahuli naman. Ayan na. Sabi sa'yo. Hindi, mabilis ka makadami sana. Diba? Kung bagkon lang wala eh. Halata lang sila. Malaki. yung malilitan tayo. Natatanggal naman yung bulate pag tinanggal yung pamain. Ayan na. Dami na naman si tita ko. Wala pa. Direk tuloy-tuloy ah. Wala pa kayo. Ano? Huwag na magaya daw ano? Oh, ano na naman oh. Gaunat na naman yung nylon ah. Maliit. Oh yan, ate! Oh, auntie. Nagan mo si Maa. Dito. Kalaki pula. Baka makatakas na rin natin. Dami na rin pala dito talaga. Malaki. Wala na akong bulati raw. Oh, wala na. Ayun, kalaki oh.
pula. Kaya ni balong. Ano yung kinalagay mo dyan, bulate? Oh. Lunok niya talaga. Di bulate! Sumasama naman guys yung bulate sa ano, sima pag tinanggal. Kaya hindi ko naiiwan sa loob. Tsaka pag nilinisan mo naman yan, ano naman, matanggal din kung may maiwan. Kakain pa nga ng bulate sa hindi pa siya. Tingkirog. Nante. Gamot daw sa ano yun? Cancer? Kalating basikit na rin ito. Lahat kasama yung nauna siguro. Mga ilang kilo na yan kuya kaya? 16 kilos ang order namin eh. Mga ano pa lang siguro lahat ito. Mga 12 na siguro lahat ko. Hindi lang ba din? Hindi lang? Subuhan lang natin kunti. Ay, oo. Kasi malalaki rin nandun eh. Ito siguro mga 5 Ayun! Dali ka na naman! Dire-diretso na si Tita Pasing. Walang bulate, kinain pa. Wala. Ano bulate? Kinain pa? Ayun o, puhol pala ang pain niya. Sa'yo pala ang samba ngayong araw eh. Pero galing sa tiligaya eh. Wala nang makukuha. Malaki to, oo. Saan kayo nanggaling yung champo mo na yun ngayon? Dati Ayan ate! Ayan ate! Ala! Ang lakas, parang kayanin ka lang ha. Parang kinakaya ka na tiya. Kalaki, pulahan. Champo talaga natin ha. Ingay daw. ingay talaga. Ano ka? Kaya ang champo eh, no? Lunok talaga. Kahit saan road kami magbani eh. Ano po tote? Huli mo. Ayun, kalaki din. Ayun, si JJ nakadali. Ay, yung mga bulate. Uy, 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 kalaki! Sayang! Ayun, ante! Ante! Oh my goodness! Kalaki eh. Oo. Baka maliit yung sima mante. Ay, kalaki ng kawag niya eh, no? Aray! Alam mo may huli. Nahuli ko na. Tignan naman natin itong huli ni Tita Ligaya. Oh, dami rin ante. Ante, punuin mo ito ante. May nagpasok sa patanga, kaliliit man. May mas namin. Yung kahit yung daanan siguro. Ayun! Ay, katatak lang kin na panak siningay. Check natin guys itong ating patanga. Second time around. Ayun na. May nakikita ako pero ang liliit yata. Ay! Hindi makapasok yung malalaki. Ay, mayroon ping! Nabigat! Ay! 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 Ala, kalaki! Oh my goodness. Pilian na lang Nagdagsin guys! kahit dalawa lang yata yung malaki. Ayan, banto. Ayun po. Oo, ata. Lagay natin dun sa pan. Pan pa kaya natin isa? Oo, ilagay mo ulit. Dami. Kaliliit lang nga. Hindi lang Dalawa malaki. lang yung malaki. Hindi makapasok eh. Hindi nga. Saan na yung Ayun, sa kabila. Tatlo yan. Peng, pag napuno daw sa sabi Kaya nga nila din na. mga 20 kilos. Yan? Yan ang kasi. Yan kuya, may kon po dyan. Ayan oh. May pintuan yung nakalitig. ito? Okay. Buksan lang. Madami talaga yan. Wow, kalaki. Taba. Oh, yun oh. Kahit pala nakalubog yun oh. Oo. Basta may ano, laman ng loob na kangkong. Sa bata oh, medyo malaki yan oh. Hindi. Maliit na. Balik yung Dalawa lang. Balik na natin. Pagkaksak mo na. kalaki na naman yung kanter kaya. Dagsiran. Marami na. Ha? Ito. Tansyahin mo nga. Tansyan. Kabigat na to oh.
Yung mga ganito kalaki. Ay, talagang magpan sila maglabas. Dapat kasi may timbangan yung kay Angelina sana, no? Yung? Timbangin na natin dito. Kasi timbangin na natin tong tray na to kung ilang kilo. Malapit na mapuno to. O kaya puno na. Dami eh. Wala silang timbangan dito guys eh. Kasi nandun sa tindahan yung Aray, kalalaki pala to. fish pan. Oh, Boy, kalalaki pala to. Oh, binubukasan mo namin. Ay, malaki. Oh, kunti na. Ilang kilo rin tangkay mo? Oh, sus. sabihin. Oh, Mga 20 na yan. mga ano? 20 na yan. Oh, kadami na. 16. Sa ganun pa yan. 16 may order. Oh, kadami oh. Diamante ah! Aray. Ang kawil yan. Nung una ba ito, ganyan din kadami? Yung Hindi na naman dati? yun makapaniwala si Yung Papa. binili kasi Malaki namin yan, nung balon. 9 na kilo. Parang hanggang dito ata yung 9 na kilo. Ano sa inyo eh. Wala, may kuna yan. Wala ka kalaki po. Pero ganyan yata ang karami yung buwan natin noon. Yung dati? Oh, ba't sa tubig ka na, boy? Wala eh. Ayun yata yung pinakamalaki. So, meron pang malalaki dito. Yan, surple yan. Apat. Yan yung nagpatabi sa'yo ng malalaki. Si Benjamin, apat, Auntie tatlo Sean. lang yan. Malalaki. Oo. Si... Si Oliver. Yung kay De La Cruz, katamtaman lang daw. Hindi ko pa. Si Oliver, 4 yon yung itig 1 kilo. Tara na eh. Alas 10 na. Tara na! Gay. Ay, ang bani eh. Balik. Una na kami Len. Thank you. Babayaran natin yan guys dun sa tindahan. Yun kasi yung may-ari ng fish pan din. Sila ay ano lang sila, bantay lang sila dito. May dagdag na naman 1 kilo. Ate Gina. Di, baka kulangin ah. Tingnan natin muna eh. Kulangin niya. Hindi, kung kulang hindi na. Minus na lang yung Manila. Ayan, magsupot na tayo ng ating mga boiler. 13 kilos lang yung naming nakalagay. Magpamano nga ka dakol? Depende sa timbang. Hindi, may ko ano mano nga tao. Ay no. Si Kuya Oliver. Ano sobra. Kantisyon at saka kay Benjamin malalaki. Manuda nga tao. Dublihin nyo. Mawawaran siya. Ay, oo. Mamaya pa eh, magtimbang ka muna ng Gumanon yan. 150 po bentahan natin. Ayan guys, bali 13 kilos lang yung ano, nakawil natin. Kulang pa tayo ng 3 kilos. Kaya yung order namin, kinancel na namin. So, ibibenta na lang natin to. Sa mga nag-order, ibagsak na lang natin. Sa sunod na lang tayo magkawin. Ulit. Tara. Thank you po. Thank you po. Maria, guys. Sakto yung kanya? Oh, 150. Magkama? 140 po. Ah, sige. 144. Ang kami nga hindi kinidag niya. Kaya na. Madi nagrigat ikot 4 kilo. 130, 40. Thank you. Thank you, ante. 157. Meron mo pa sa timbangan. 157. Kasi nga ang timbangan nila Yan ang hindi lumabas.
Hindi, doon. Digital? Oo, kinidan niya. Hindi kami nagtimbangan ni Daniel. Oo, digital kaya yung mga point-point niya may bayad. Lugi daw din kami kung kuha. 57? Ayan, si Manang Wildes. Oo, maghati kami ni Jingjeng, pang-ihaw. Pero sila natangguhan eh. Tilapia ito! Nagkuha kami ni Jingjeng, hati kami. Thank you. Ayan, si Ate Gina. Madam. Donya Gina. Wala na nasanda. Ayun na, si-electory mo. Nandiyan pala si Sir. Kabait naman dyan si Sir. Tahimik. Nag-vlog kayo Dan? Uy, thank you ah. Buti nakaabot pa yung chat mo, walang signal doon. Na lang yan, Gia. Oo, sold out ito sa Batasan. Kaya ang tinar na. Yung pang-ulam namin, wala nang natira. Binigay na namin. Wala may uwi. Puro wala ko lahat. Sa bukid sana kami mag-lunch, kaya lang wala namang natira sa ating nakawin. So, binigay na lang natin doon sa mga order. Kay Iris, yung kay Kuya Dan wala pang bayad. Dan. Hoy, Bayad na yan ang Gcash. Gcash niya daw. Ayan guys, yung tinubo natin sa sa may tilapia. May tinubo kami 200 ilan dyan. 201 pesos. May tatlo pang bili ng nating merinda guys. Pangbili sana namin ng pako eh. Nasa 20 kilos na raw. Nung timbangin namin, 13 pa lang. Ang pa-order namin, 17, 18. Munta eh. Nagatid pa kami sa Batasan. Ibili na lang natin ng milk tea. Ibili sana namin ng 2 kilong pako eh. Nung pisa na ba kayo sa pan? Dito? Puting. Ano yung ginadayin mo daw Yung ano kasi ko guys, yung pambili ko sana ng cellphone. Nawasak daw. Pero nandun pa rin yung laman. Kaganda daw ng pagkawasak, sabi na akin. Sige kaya. Pero andun pa rin yung laman. Oo, pinatabi ko. Bawasan na yun eh. Sabi ko, itabi mo akin. Baka andun pa naman si Kong. Baka nasagi. Andun sa babaw ng Jurabox ko. Ay, babasagin ba yan? Hindi, yung sa may kunay, yung sa may baboy. Hindi. Ayoko yung sa baboy, madaling magkuha. Madaling magkuha. Yung order guys ng Tiligaya yung merienda ng Tiligaya ipadala na lang natin. Kasi umuwi na at mag-harvest siya ng palay ngayon. Hindi tayo guys. Merienda tayo. Thank you sa tinubo namin. Agas Banog 1. Yan, gising na ang popot. Yan, thank you so much mga kadragon. So, ayan mga kadragon, sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Ingat po kayo palagi. We love you guys. Bye-bye. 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 Wala pa kung